So, ngayon, nandito na ako ngayon sa Hilton. So, galing ako sa Conrad kanina. So, hindi daw doon. So, ayun, nag-travel ako papunta rito. And then, this is my room. This is where will I stay. Dito ako mag-stay ng 14 days. So, sana kayanin. So, adja. This is my room. Room tour ko kayo. Actually, hindi ko pa siya talaga nalibot kasi kakapasok ko lang din. So, ayan. Meron tayong lagayan nandyan. Ito yung mga damit. This is bathroom. Ang taba. Tarot. Ayan. This is toilet. Shower. Kung gusto mo no. Shower. Paano ba ito? Ayan. Shower. And I have my bathtub. Wow! Social naman talaga. Hilton. And this is my bed. Napakalaki, guys. Ang laki-laki niya. May ganito pa siya. And then, sa labas, ayun. Ang ganda ng view. Ayan. So, I am in the 10th floor. So, ayan siya. Ayan na itsura ng aking room for 14 days. So, sana kayanin. Okay, guys. So, now, I'm here in the Hilton Manila Hotel. So, dito ako mag-stay for 14 days dahil kailangan yon and requirements yon kapag ka sasakay ka ulit ng barko, especially sa Singapore kasi napaka-higpit daw nila. So, yun nga. After ko dito, on board, meron ulit kaming 14 days to make sure na talagang safe and then may swab test na rin. So, ito yung room ko, na-tour ko na kayo kanina. So, yun. Ito, meron silang binigay na pa-lunch. Ayun, so medyo busog pa naman ako, pero yun. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi 14 days ako dito. So, ayun. Siguro mag-Netflix na lang tayo kasi free naman yung wifi nila dito. So, ayun, Netflix lang, ganyan. So, yan, ito yung mga gamit ko, nandiyan. So, yun. Ayun, i-video ko pa rin kung ano yung mga ginagawa ko sa mga susunod na araw para naman share ko sa inyo, di ba? Okay. Oh, ayan. Dahil alas 3 na, pero yung bigay nila sa akin is for lunch pa lang to. Hindi ko alam kung makakain ko pa yung dinner kasi usually hindi talaga ako nagdi-dinner. So, try natin. Tingnan natin. At nagugutom na ako. Okay. So, this is my dinner na. Pero pag masarap pa yung dinner nila mamaya, tignan natin. Okay, let's eat. First day ko ngayon na mag-isa dito. Mag-isa as in for 14 days. So, sana kayanin. Nag-enjoy ako sa bathroom. Ang laki ng space, tapos ang laki ng salamin. Tapos, wala lang. Nakakatuwa. Sarap mag-picture-picture, ganun. Anyway, kain tayo. Bakit gano'n yung kanin nila basa? Amen. So, ito yung food ko. Menudo. Mayroong veggies and cheesecake. Ooh. Paano ko ba to? Yan na lang ha. Yum. So, yun. Ano kayang gagawin ko for 14 days? Hindi ko rin alam. Sabi ko sa mga friends ko, pag napagod ako dito, tatawagan ko sila anytime. So, sabi nila, go lang. Check natin kung totoo.
Kung anytime talaga available sila. Mm. So, kanina, akala ko kasi Conrad ako. Kasi ayun yung last na sinabi sa amin. So, hindi pala yun Conrad kasi na-move yung totoo kong quarantine date. Dapat sa Tuesday pa, sa 20. Naging 18. So, parang nabigla rin yung taga-Conrad kanina nung sinabi ko na mag-quarantine na nga ako. Kasi yung name ko daw nakalagay sa 20. Tapos, may tumawag sa akin, sabi, Hilton, Manila daw ako. Siguro hindi ko lang na ano yung email nila. Kasi, medyo late sila mag-email dahil ang dami nilang pinaprocess ngayon dahil marami nang bumabalik. Gawa ng matagal kaming natenga sa bahay. So, ayun. Inaasikaso na nila yun isa-isa. So, understandable naman. Understood na yun. Bakit ganun? At least, di ba? Malapit lang naman yung Conrad sa Hilton. At mababait naman yung staff dito sa Hilton. And then, sa Conrad din naman, mababait. So, yun. Nakapunta ako agad dito. Ngayon, kumakain na ako. Mamaya, tatawagan ko yung lola ko, kapatid ko, yung mga gusto kong guluhin sa buhay. Hanggat wala pa akong magawa. Alala na kung makatulog ako ng maayos dito. Kasi, honestly, hindi ako sanay matulog mag-isa talaga. Nang ganito yung kwarto kalaki. Sanay akong may kasama. So, yun. Tingnan natin. Mamimiss ko rin yung doggy ko, yung baby Milo ko, yung aso ko, yun. So, ayun. Let's eat. Tinry ko yung TV, tapos natuwa lang ako. Ewan ko kung bakit. Ang babaw, pero check nyo to. Okay, so, ito, first night ko, and then, wala na ako agad magawa. Kakatapos ko lang mag-video call sa family ko, and then, yun, naiinip na ako agad. Ayan, nanonood lang ako ngayon. So, yun. Antay na lang ako ng dinner. Tapos, bahala na. Kung makakatulog ako agad. Naantok na nga ako eh. Kasi hindi naman ako usually nagdi-dinner. Pero bahala na talaga. As of 6:51 p.m. na guys, dumating na yung dinner ko. So, this is my dinner. I think this is curry, rice, and then another dessert. And I have these fruits. Yay! And then bottle of water again. Thank you, Hilton. I am not sure if I'm gonna eat this one, but let's see. Tikman na lang natin. So, kakain ako. Sabi ko hindi ako kakain, pero kakain pa rin talaga ako. Ayan. Titikman ko lang, hindi ako magra-rice. I feel so guilty kasi kanina hindi ko naubos yung food ko. Baka sabihin ng mga tao dito, ba't hindi ko makain? Ganyan, di ba? So, tikman lang natin. Curry siya. Yay! Trivia lang. Masarap din mag-curry ang nanay ko. Sa kanya ako natuto mag-curry. Tanan! Fruits! Honestly guys, kanina ko pa talaga inisip ko ano yung dinner. Kasi, syempre pag nababagot ka, di ba? Para mas gusto mo lang ngumuya ng ngumuya. Pero dahil diet tayo, yun hindi nga pwede. Pero siguro, first day, first night ko naman din dito. So, hayaan na natin muna yung diet. Bukas na lang. Sarap. Masarap to pag may asin. Kaso walang asin dito. Oh.
Gumagana. Cute, no? Ang hirap buksan ng bote nila. Yun lang talaga. Kami na nahirapan na buksan eh. Baka ngayon hindi. Oo. Ang dali na lang. Kasi siguro kanina malamig yung tubig. Kaya nahirapan ako. Ngayon hindi. Nanood din ako ng TV. Kasi for sure, yun lang naman ang gagawin ko dito. Hindi ko sure kung ako lang ba naka-check-in sa room, sa floor na to. Kasi parang ako lang yung kinakatok. Pero marami naman din. Yan, magkakanin ulit tayo. Sorry, body. Sorry, diet. Only for today. "14 days kung gagawin ganito, nako. Lahat ng na-lose ko, wala na. Kaya dapat, kahit naka-quarantine tayo, jogging pa rin tayo dito. So, mag-workout pa rin naman ako dito. Tomorrow morning, tatry ko kung mabivid ko pa yun. So, yun. Tapos na ako mag-dinner. And then, nagilamos na rin ako. And, nanood ako ng TV. Yung makatulog, hindi ko na kung papatayin ko yung ilaw or what. Pero kasi, siguro namimiss ko yung dog ko. Kasi siya yung kasama ko matulog. So, yun. Medyo sad. Pero yun. So, that's it for today, guys. Ayun, yung first day ko dito, first night ko ito. So, I will keep vlogging kung ano pa yung mga gagawin ko for the next day. Like, 2 weeks pa ako dito. So, yun. Good luck naman sa atin. So, yun. Good night and thank you. And sana nagustuhan nyo tong video na to. And if you like it, just thumbs up. And then, if you haven't subscribed, just click subscribe and and turn on the notification bell for more updates and for more videos. Thank you so much. Good night.